Okay, pabuton. Ipit lagi kayo ni Brad. Dili kayo siya dili makuan. Tumoy. Pwede rin siya masibog dire. Dire. Pero makuha kaya po na siya. Call kaya po. Kuha pero nalay sa lubi lagi. Di pato. Di, nitong-tong isa at Okay. Pato. wala sa lobby. Kaso ba nakauno na siya? Wala pa nag-i-flip. Kay kung sa Oo pa kay kung sa atok ay kung sa lobby. Paliron na gani matumbas atok. Ada din na. Anak siya. Basi ini Atong kuha na. bana to, tibakoy ban. Tibakoy gang, tibakoy. Tibakoy bana. Tiba. Bakit ban? Tibakoy banda. Tibakoy ban. Iya. Nanang Kuya Rir tibakoy ban. Tibakoy ban. Okay na. Ayaw. Ano wala pa kantas pikas. Okay na. Wala pa kantas pikas. Naka-play na dala. Abo na sa natutong dito. Kaya. Kuya Rir. Play na din tibakoy na. Tibakoy ban. Bago siya, siya lalong makina. Kami na kung lalo sa mga mananahin na mga tibakoy gang. Okay. Okay na. Oh, de. Hoy, ang buhok ko dito eh. Put your head on your Sila to mga Ma'am, isa din mo. Isa. Vloggers mga vloggers. Minaw. Babran. Tibakoy gang. Tibakoy ban. Ban. Bakoy ban. Siya lalong makina. Lalo na gina. Di ba sikat ka tadi? Ya. Oh. Ya, pandai ka waskay ba? Buwa ito, pero ang iko, pura ka ng was. Nako lang. Nako mo kayo. Baso lang ipakita. Ala. Ilang taong history to. Pero, oh. Namon ka ba? Oh. Beautiful. Oh, running. Put your head on my shoulder. Ano to? Bawang tama ko. Bitin ko ako na malikon. Wala mo may wow. Ano na? Oh, no. Di, title na bitin pag soldier na. Sorry mga listener ha. Isa lagi title lagi mo na. Motivahin mga soldier na yun. Sama mo na. Ikaw na may puti dyan, bro. Ha? Di sa mga mga puti ka. Kami na ano ni makukuha niya, bro. Nice. Di sa mga puti ka. Ano? Put your head on my shoulder. Oh, pagi mo tayo tula. Put your head on shoulder yun. Balik-balik. Okay. Pwede Okay naman sa taas ka. Tibakoy ka. Tibakoy ban mo niya. Sorry ha. Yan, nagkaan mo siya. Ulay. Okay mga listener. Up, 1, 2, 3. We are Tibakoy Ban. No, 1, 2, 3. We are Tibakoy Ban. Thank you. Ayaw ko dito eh. Paano ang puso ko? Paano mo ito? Mukha na. Bakoy ban. Tibakoy ba? Paano ang puso ko? Nagaman. Kung wala ka, nangangarap lang ba? Nag-isa. Boss. Ang makapiling ka'y langit sa akin dahil ang pagsuyo natin sa akin. Sabi sa mali. Sorry puta-puta sa listener. Kaya muli nasa'yo lamang ang pag-unawa dahil sa pagsuyo ng lalala. Kalimut. At naman ngayon, mag-ingat ka sa
Yan ang tanging dasal pusong nag-isa. Yes, ako kaya. Ay, hindi ka na wala yun. Tama mo, madali ka na po. Umanon yun eh. Ayaw na. Ay, isa raw lang. Harap lang ba? Nag-isa ang makapiling ka. Pasyonte. Ayaw sa akin dahil ang pag-ibig ay sa akin. Nasaan ka man ngayon, mag-ingat ka sana. Yan ang tanging dasal ng pusong nag-isa. Di ba mo rito? Bahala na ako na. Oo, ay, mag-iisa ko eh. Oo, ikaw na. Ayaw, Brad.